Mga gandararat, ito na yung ano namin, oh. Hindi pa talaga natapos. Yan. 'Di ba? Ang kalat-kalat pa. To. Yan. Kasi pag mag-home service kami, kukuha na lang kami dito. Yan. Meron pa sa labas. Ito yung ginagamit ko sa Moroccan bath na sabon. Ito. Black soap. Tanggal talagang libag ito eh. Ito yung ginamit ko. Abangan nyo mga gandararat, mag-ano ako nito, mag-vlog ako. So mga gandararat, intro muna tayo ha. Mga gandararat, i-share ko lang sa inyo yung mga bleaching powder ng ng Kion. Ito yung ito. UV Cream Blend. Yung UV Cream Blend, mga gandararat, tingnan natin ha. Ito siya. Cream Blend. Ito siya mga gandararat. Cream Blend. Inanuhan siya mga gandararat, hinahaluan siya ng 369%. Tapos yung maximum niya is 50 minutes. Yun ang maximum niya. Tapos, pag magbanlaw ka sa buhok, warm water lang. Warm water. Yung pwede mo siya gamitan ng 12%, but not advisable talaga siya mga gandararat sa yung cream blend. Hindi siya Tapos, pag mag-wash ka, warm water, tapos mga gandararat, i-wash, shampoohan mo siya ng pH 4. Kasi yung pH 4 ng yun mga gandararat is may vitamin E siya. Tapos, para yung oxidation ba niya mga gandararat, oxidation process, matanggal yun para mahinto siya. Tapos yung buhok mo, softness and shine. Kaya ginagamitan siya ng shampoo na pH 4 mga gandararat. Ito yung cream blend, 'di ba? Kulay white siya. Tsaka ito mga gandararat, ito yung magic blend refill. Ito yung kanina, iba ito cream blend. Ito magic blend. Ito na yung mga nila mga gandararat, yung bleaching powder nila. Siya, dust free siya mga gandararat. Ito ang nakakaganda sa bleaching nila kasi siya, dust free siya sa yung sa scalp natin ba, hindi siya nakasira sa scalp natin. Hindi katulad dyan sa atin sa na nasira yung ulo natin. Tapos ginagabitan siya ng yung mga gandararat, yung 12% developer, kailangan yung peroxide liquid para mo active ang niya mga gandararat, yung bleach niya. Kaya ginagamitan siya para matanggal yung natural black and brown pigment sa ating buhok. Kaya ganyan siya mga gandararat. Tapos siya mga gandararat, siya, harmful siya sa ulo. Kaya dapat marunong talaga ang gumawa ng magic blend. Ito, magic blend. Ito yung pang nila, pang blend talaga, pang bleach talaga nila na powder sa Kion. Tapos, pag sara na yung buhok mo, tapos mag-brittle siya, elastic siya, inelastic na siya mga gandararat, siya, split ends and breakage siya mga gandararat. Kaya, yung ratio din nito is 1:1.5. Ang ratio niya mga gandararat.
At pero sila kahit bleach ginagamitan talaga ng 3, 6 or 9% kasi pwede namang 12% kasi bleaching powder siya eh. Iba din yung kulay, di ba? Light blue na ano siya, medyo dark konti. Ito yung Magic Blend. Ito mga gandararat is FB no. Freedom Blend. Iba naman yung ano niya mga gandararat. Iba din yung kulay niya. Wait lang. Nangalaglag kasi mga gandararat kaya sabi ko wait lang. Ay, ko. Tapos, ito yung Freedom Blend. Iba naman yung kulay. Yan. Iba yung kulay, di ba? Para siyang off-white. Yan, tingnan mo. Para siyang off-white. Freedom Blend. Yan. Ito yung ginagamit sa balayage. Kasi ano siya, clay base sa mga gandararat. Maganda siya sa balayage. 3, 6 to 9% din ang gamit niya. Ang ano niya, ginagamitan siya ng developer na 3 or 6 or 9%. Tapos yung ratio din niya is 1.5 or 1.2.5. Depende kasi sa iyo eh. Kung ano ang gusto mo. Yan. Tingnan mo yung kulay niya, diba? Iba. Yan ang Freedom Blend ng Kyun. Baliktad man to eh. Ito mga gandararat, ito yung Power Blend. Baliktad kasi ito yung kulay niya. Like, iba naman to oh, yung Magic Cream. Tingnan nyo yung kulay. Hindi kasi makita eh. Iba yung kulay nila. Ito medyo dark, ito light. Tapos, there is, ano yung granules niya talaga oh, yung parang harina na lang. Sobrang ano niya. Very fine. Tapos ito, hindi naman medyo makapal yung granules niya. Kaya ganyan siya. Yung ano, yung Power Blend mga gandararat. Ito yung, ano din ito, maganda din siya sa, ano, sa pang bleach nila. Tapos, yung result niya, maano din siya, makintab. Silk protein siya. Kaya maganda din siya. Pareho-pareho lang sila sa ano yung isang pang bleach. Ultimate Power Blend. Pareho lang. 35 minutes lang yung babad niya mga gandararat nito. To 50 minutes. 33% fasting lifting siya mga gandararat. Same lang siya sa cream bleach with lower developer percentage lang siya. Yung ratio niya is 1.1.5. Ganun lang siya or 1:2. Yan. Diba? Iba-iba yung kulay nila. Ito, Power Blend. Ito, Freedom Blend. Kaya pag ano, huwag basta-basta magbe-bleach ng hair na makakita lang tayo ng bleaching powder na okay na yun. Kasi yun na nga, bleach powder eh. Pero nakakasira pala ng buhok. Katulad sa ano sa balayage, gamitan mo talaga siya ng ano yung maganda din yung clay, parang clay siya. 'Di ba? So, yun na nga mga gandararat. Tapos ito din may pakita ko sa inyo. Ito mga gandararat, ito yung Bond Fusion na tinatawag. Ito yung Bond Fusion. Pag hindi kasi sila mahilig sa Brazilian mga gandararat. Ito yung Bond Fusion. Pero parang ganun na nga to. Ayaw kasi nila ng ano eh. Ang arte nila. Ito, Bond Fusion. Ano siya mga gandararat. Bond booster siya. Diba? Special product. Ito ng ano mga gandararat. Bond Fusion. Tapos, pag maganda siya pag may yung buhok mo may hair color, yan. Provide siya up to 5 times. Longest. Parang inaalagaan niya yung buhok mo pag may kulay siya. Ang long last niya is 3 to 4 months mga gandararat. Pero depende din sa ano,
pag ano mo sa kanya, pagdala sa pag-care mo sa buhok mo, kano naman talaga 'yan. 'Di ba? Mag-ano kasi siya, recovery ng regimen mga gandararat ito. Ayan. Ito, dati pinakita ko na to yung mga hair color ng Kyon. Yan. Pero parang wala pa to sa Pilipinas. Ay, ito yung mga ano nila. Yung mga pang hair volume to eh. Kasi di ba makulot yung mga buhok nila. Yan. I-try ko nga yung band fusion sa buhok ko. Ambisyosa ko eh. Kasi andito to. Kaya sorry na lang. Yan. Scalp cleansing. May mga ganito-ganito kasi sila eh. Maarte kasi sila. Sa atin walang magpaganito kundi magpa-Brazilian, botox, yan lang. Dito kasi ayaw nila, arte-arte. Yan. Ay. Tapos ito mga gandararat, nilalagay nila Ultimate Blend. Alam ko na alam nyo to. Yan, pang neutralizing blend. Pag nagba-blend ka, tapos ano, nilalagyan nito para, di ba, natatanggal yung orange-orange sa buhok. Ay, wait lang, sa uli ko muna to, baka mapagalitan tayo. Alam nyo na, silangga. Nagba-vlogger, sorry na lang ka Modra. Mas mauna pa akong makapera dito sa YouTube. Ay, yan na nga. Yan. Sana mga gandararat na enjoy nyo yung ano ko, share ko sa inyo. Aray ko, ito pa oh. Ang dami, no? Gusto ko ipakita sa inyo yung ano. Yan, wala dito eh. Namad akong mag-alongkat. Yung, yan oh, may iba-iba din silang cream developer. Yan. Ibang ano din sila. Developer. Saan kaya yung shampoo? May shampoo dito eh. Ang ganda ng shampoo nila mga gandararat. Alam niyo ba? Nag-color ako tapos ginamitan ko ng shampoo. Ito. After color shampoo PH4. Ito yun mga gandararat sabi ko. After color shampoo PH4. Ito yung ginagamit. Tapos sobrang malambot sa buhok. Ang ganda niya. Promise. Kasing ganda ko kung walang katabi. Yan ang ano namin of conditioner. Yan. Thanks for watching mga gandararat.